are here at Festive Walk, Iloilo. Come here, come here. Our chikador will not come over. He is very shy. So, nandito tayo guys. Ang chikadorang Ilongga nandito sa Festive Walk. Ito yung fountain. Hindi kami makaano doon sa kabila sa may lights. Ayan. Kasi ang daming tao doon. Ayan. Saan na ba yun? Ayan. Ayan. Panay ang tago niya. Ayan, no, doon sa kabila. Hindi ka ano. Ayan, maganda sana doon. Kaso ang daming tao. Teka, i-ano